Ay, ano rin doon? Oy, Toto, magandang hapon naman dyan sa'yo. Magandang gabi pala. Magandang gabi naman yung kay Toto. O na, Ki-Etch, o diba? Hindi ka nag-live stream kanina, Toto. Kahapon, hindi ako naka-attend ng grand time streaming mo. Mega love shoutout naman yan kay Toto or si Ma'am Simple Leonardo. Magandang hapon naman po dyan sa'yo and welcome din sa aking live streaming. Sino ba? Second, o diba? Bigyan kita, Toto, meron akong ginawang, Simple Leonardo. Kratz Gameplay, mega love shoutout din dyan sa'yo. Ikaw ang second, bigyan kita ng aking meron akong ginawang ninja. Ayan. Verified ninja account, ayan. Magandang gabi naman dyan sa inyo. Kratz Gameplay, second po, ayan. And welcome din sa aking live stream. Good evening po, Sir Host. Dan tamsak po. Sino ba nanalo sa grand live streaming mo, Toto? Thank you for that sweet tamsak, guys. Patamsak naman, patamsak. Baka lang. Sino nanalo ng cellphone? Thank you for that sweet thumbs up, guys. Ayan. Si Kratz Gameplay, bigyan ko rin ikaw ng kunin ko lang yung pangalan mo, dikitang kita ng aking ninja account. Later. Yung sa cellphone po, si Mama po, Sir Host. Yung sa cellphone po. Si Ma'am Simpulay din ang nanalo. Manang Buday PH, mega love shoutout din po kay Manang Buday PH. Ano ba yung mo, Manang Buday? Tambay lang ako at nagluluto. Ayan. Thank you for the keeping me in your background, Manang Buday PH. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Manang Buday Official. Highly recommended monetized channel also yan, guys, na nakatambay sa atin habang nagluluto siya. Magandang gabi naman po dyan sa iyo, Manang Buday PH. And thank you also for keeping me in your background. Padikit naman po, ayan. Sabi ni Kratz Gameplay. Kratz, bigyan kita ng Bigyan kita ng ninja mamaya, dikitan kita. Sa rin ka host. Anong sa rin, ma'am? Padikit naman po. Opo, ayan. Sana all. O, diba? Anong cellphone ang napanalunan? iPhone ba? iPhone? Franco Short. O, diba? Saan ka? Nandito ma'am ako sa bahay namin. Ayan. Pilipinas ma'am, Pilipinas. I'm in the Philippines also. Hindi ko lang po alam, Sir Host. Nasa sala ka naman. Opo ma'am, nasa sala ka ako ng bahay namin. Ayan. Hindi pa ipinadala, ipapadala pa lang, Toto. Magandang hapon ay gabi naman po dyan sa iyo, ma'am, Manang Buday PH. Iniwan mo ako doon, ma'am, sa live streaming mo kanina. Sana all ang laki ng sala. Hindi naman po, maliit lang naman, ma'am. Iniwan ako doon ng, sa live streaming ni Ma'am Manang Buday. Kami ni Sir PJ Paras. Magandang gabi dyan sa inyong lahat, guys. And thank you also for keeping me in your background. Baka may mga premiere kayo dyan, guys. Gusto nyong patamsakan natin sa mga bago natin na kaibigan nandito. Ayan. Ma'am AG, mega love shoutout din po kay Ma'am AG. Na-miss kita, Ma'am AG. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am AG Wergues, guys. Highly recommended monetized channel also who is in our live streaming. Napaka-sweet, nito. Oo. Napaka-sweet na live streamer. Ma'am, ang aking thumbnail is yung last day, ma'am. Last day is I got 6 stitches in my legs, in my bare foot kasi nga pinangsangga ko yung aking sarili. Instead na yung bata yung tatamaan sana ng yero. Kaya nagkaroon ako ng 6 stitches sa aking paa. Ayun na nga. yan yung pag-opera sa aking paa. O, diba?
Tamsak sabi naman Betty Betty Channel. Mega love shoutout din po kay Ma'am Betty Betty Channel. Nagbabalik din po natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel who is in our live streaming also. Ma'am Betty Betty, magandang gabi naman po dyan sa iyo. And thank you also for keeping me in your background. And welcome din sa aking live streaming. Ma'am Betty Betty Channel. Napaka-legit and organic na kaibigan natin yan guys. Si Ma'am Betty Betty Channel. Si Ma'am Manang Buday official guys is merong premiere. Baka naman ilagay ko muna kay Night Boot copy and ano na ba, kailan ba to ma'am? July 29, 9:30 p.m. T1 guys, T1, patamsak naman ako guys. Sir Jepson, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also. Sir Jeff. Sir Jeff, magandang gabi naman dyan sa iyo. And mega love shoutout din po. Ayan. Welcome din sa aking live streaming. Mega shoutout po. Sabi naman Betty Betty. Okay naman po ma'am. Okay naman po. Maayong hapon host, di ba? Maayong hapon dyan sa iyong tanan. Ayan. Kay Ma'am Betty Betty. Oh my God, kumusta ka na? Okay na naman po, ma'am. Medyo di lang ako nakakapaglakad ng tama kasi nga pati yung laman ng paa is talagang parang napunit siya. Kaya sa loob merong 3 stitches and then sa labas is meron ding 3 stitches kasi pati yung laman is talagang in-stitch nila kasi daw napunit. Ayan. Anyway, so much for that. Yayay po yun talaga, host. Ayan. Duen, good evening, Chad. Kumusta na? Duen, wala pang balita sa akin. Kasi nga, nag-ano ako, medyo di ako nakapag-Facebook ng maayos kasi yun nga guys, yung ginawa ko is sakit talaga ng aking hinampas ng hangin yung yero doon. Tapos, instead na yung batas ang madidisgrasya, yun. Pinangsangkala ko na yung sarili. Pinangsangga ko, di ba? Si Sweetie Nelds, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din dyan kay Sweetie Nelds. Nagbabalik din natin na kaibigan, guys. Ang aking magandang pamangkin, si Sweetie Nelds. Mega love shoutout naman dyan guys, Sweetie Nelds, all the way from Australia pa yan guys. Mega shoutout naman dyan sa Sweetie Nelds. Welcome din sa aking live streaming. Yan guys, ang maganda kong pinsan. May premiere din po ako, sabi naman Betty Betty Channel. Sige ma'am. Yung kahapon ba yan? Wala pa akong doon. Pasensya doon, hindi pa ako nag-a-update kasi. Ito ba yun ma'am yung 10 pesos only? Yung July 31. Eto nga. T1 Tito guys. T1 Tito. Nandito pa ma'am yung same lang po yun host. Sige. Okay lang, Chad. Salamat. Pagaling ka. Thank you naman dyan sa iyo, Ben. Ayan. Oo nga, ang sakit. Hindi ako masyadong nakakalakad ng maayos kasi nga, ang sakit talaga. Kasi pati yung laman niya, punit daw. Sabi ni Doc, okidoki Doc. Mas okay yung kaysa bata-matamaan. Okay nga. Oo nga. Dan Tamsak Simpulay, sabi ni Kratz Gameplay. And nandito na rin sa atin, Pri. Mega love shoutout nandiyan sa iyo, Pri. Good morning sa iyo, Pri. Diba? Bagong upload. Mega love shoutout nandiyan kay Pri na may bagong upload daw. Sana all. May bagong upload. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Pri. Welcome din sa aking live streaming. Nag-live streaming to guys pagkatapos ng aking live streaming. Si Pri, ayan. Sir Jeff, nandito ka ba sa akin kahapon? Ito ba yung pinatamsakan mo? Ay, hindi pala.
Hanapin ko muna, sir. T3. Sino ba si T3? July 31. Sino ba si T5? T3 and T4. Alam ko kay Shan TV yan eh. July 31 si T5. T6. July 28. Eto. Kailan ba to, sir? Na ano? The seashore. O, diba? Sana all may seashore. July 29, 7:45. Ayan. Iwan hanggang T6 guys. Si Sir Jepson is T6. Baka naman. Sir Mateo Apostol nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Mateo Apostol. Nagbabalik rin natin na kaibigan. Or si Joel's Finest. Napaka-legit and organic. Highly recommended channel yan guys. Sir Joel's Finest also. Kung di nyo pa kaibigan yan, abay kaibiganin nyo. Hindi kayo magsisising kinaibigan nyo yan. Ito pa guys, si Ma'am A. Juarguez. Siyempre, yung mga nag-iisdaan dyan, yan guys, unahin nyo yung mga yan. Yung mga nagbababa ng kanilang mga channel also. Napaka-legit and organic. Hindi kayo magsisising kinaibigan nyo sila as in. Oo nga. Pre, kamusta naman tayo dyan, pre? Ano ba tong bagong upload mo, pre? Flash deals, 9 pesos sa Shopee. Uy, ano ba tong Shopee? Ano ba ito pring Shopee mo? O, diba? Binili ko ito doon sa Shopee, sa flash deals nila. Yung mga flash deals nila is makikita natin yung mga mura-mura talaga. And Wow, mura talaga ha? binili ko ito siya ng 9 pesos. 9 pesos talaga ha? Bumili ng mga flash deals nila. At saka ito, ako, it's, ang mura lang niya is 9 peso lang siya ito. So, di ba? Nakikita niyo guys. So, unlock natin. Sir Joel's Finest, thank you for that sweet thumbs up. And nandito rin sa atin si Harlem O. Harlem O, mega love shoutout na dyan sa iyo. Ito ang pinakamayaman dito si Harlem O. Host, ba't ka nadapa? Ma'am, hindi po ako nadapa, ma'am. Tatamaan sana ako ng yero. Ay, yung bata. Shades po ito. Wow, shades talaga ang binili niya for 9 peso only. So, ganito. Flash deals to eh. Flash deals na tinatawag. Wow, may Ray-Ban na si Pring. Di ba? Di ba? Di ba? Gandang-ganda siya. Di ba? Hot na hot. Uy, ang ganda niya. Sweet. Ang ganda siya, guys. Sobra. Oo nga, di ba? 9 pesos only. Saan ba yung pre? Shopee. It's only 9 pesos. Only 9 pesos daw, guys. Yung gusto mo. Yung nakapin sa taas, guys, kung ang aking ang aking background is si Ma'am Jonah Salindaga, yung bagong upload niya. Sa Shopee daw, guys, is merong 9 pesos only. Avail na kayo. Only in Shopee. Hello naman dyan sa mga taga Shopee. Di ba? Watching guys Di ba? Yes. Ano din siya, matagal na ata tumasiba. Di ba? Ray-Ban siya ang nabili niya. Ray-Ban. Maganda siya. Di ba? Maganda ang quality. Thank you guys for watching. Thank you for watching. Di ba? Cute ang cute si Pri. Bakit ang cute mo, Pri? Naka-shade ka. Dapat nag-shade ka pag nag-live stream ka. Click like, comment, and subscribe na din. And click the bell button. Update kayo sa akin. Di ba? Mga video at saka mga upload ko. Thank you so much. Di ba? Di ba? Yun na nga, guys. Mahilig si Boss Ora sumalo, ayun. Harlem O, ang mayaman dito. Mega love shoutout na niyan kay Harlem O. Di ba? Ito ang mayaman talaga, guys. Kung ako mahilig sumalo, ito talaga ang mayaman. May sarili to, guys, na palaisdaan, di ba? Nung nakaraang linggo,
Naglagay siya ng mga fingerlings na mga ano, ng mga tilapia. Ngayon mga buhaya na silang lahat, di ba? Mega love shoutout naman diyan sa buhaya. Meron po guys na patuhan, di ba? Merong kahayupan, di ba? Parang papalitan ito Sir John, Phil John. Nandiyan sa kanila may patuhan, may babuyan. Di ba? Yung hito niyang guys, yung hito niyang inilagay doon, ngayon parang ng mga pating kalaki, di ba? Yayamanin. Oo nga. Meron pa tong sakahan, di ba? At nag-ani na sila, marami sila ngayong palay, di ba? Mayroon na silang bigasan ngayon. Sila Harlem, yung mga naghahanap dyan ng jowa, pwede yung jowain nyo yan si Harlem. Inyo na guys. Oo nga. Ako na bahala. Oo nga. Oo. Marunong ako magpa-transfer ng mga properties, promise, as in. Sa pangalan ninyo. Samson Vlog, nandito na rin sa atin. Oy, kumusta naman tayo dyan, Samson Vlog? Mega love shoutout na dyan kay Samson Vlog. Namiss kita, Samson Vlog. Ano bang nangyari sa'yo? Nabuhay ka. Uy. Oo nga. Mega love shoutout naman po dyan kay Samson Vlog. Sorry po sa lahat, sobrang busy lang po sa kaunting negosyo. Sana all may negosyante, di ba? Hindi na siya ngayon nag-ML, negosyante na siya si Samson Vlog. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Samson Vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Si Ma'am Betty channel is T1 to T6 daw. Ma'am Betty channel, bigyan kita ma'am ng 6WH. Kung yung kahapon, dadalawa lang, si Ma'am Claridel at si Ma'am Maylin, ang plinay ko. Makikomission tayo pre sa yaman ni Harlem. Oo nga. Oo, juwain mo na kami kasi. Oo. Oy, Harlem, may jowa ka na naman ba ngayon? Tinanong. Jowain mo na kami, mayaman eh. Oo nga. Basta mayaman, nagpapajowa dyan. Oo nga. Para naman at least manbunan tayo ng kayamanan nito sa buhay. Samson Vlog, kumusta naman tayo dyan, Samson Vlog? Anong negosyo ba? Anong negosyo yung pinagkakaabalhan mo ngayon? Si Sir Joel's Finest. Sir, ilan na ba WH natin? Pwede po ako, charot. Ayan, diba? Si Kratz Gameplay daw, guys. Pwede pa, diba? Charot. Oo. Oy, nagpapajowa. Jowain mo na daw si Kratz Gameplay. Oo nga. Oy, Kratz, di ka magsisising ginawa mo yan kasi instant yaman ka ngayon. Diba? Vlogger pa, as in. Diba? Baka naman guys, yung mga vlogger dyan, ay yung mga gamer dyan guys, yung mga dapat pala dikitan ko to si ng napakarami ko Kratz Gameplay, dikitan kita ng napakarami kong mga pandikit, ayan. Baka naman guys, pwedeng gawing 100, diba? 62 na siya. Ilan na lang ba? 38, diba? Oy Harlem, sige na, gawin mo ng 100 to. Sige na, yung tapos si Pre. Oo nga, Harlem. Pa-transfer ng yaman dyan. Okay lang po, Ma'am Jonah. Pasensya na po at hindi na nakabisita. Ito si Kratz Gameplay. Oy, ay walang mukha. Kratz Gameplay, baka naman pwedeng may mukha. Oo nga, para naman makilala namin ang isang Kratz Gameplay. Malay mo, isang mga pupoging lalaki pala to sa balat ng Tinalupa, diba? Okay lang po, sir. Sariling tindahan po sa park. Sobrang busy po pag-uwi. Ang sakit na ng katawan ko, kaya hindi na nakakasali. Pasensya na po. Ayun. Sige. Meron pala kayong tindahan sa park. Nang didilihensya ka ngayon sa park. May mga foreigner ba dyan? Kapag may foreigner, papuntahin mo ako dyan, Samson Vlog. Ako na bahala sa foreigner, ikaw na bahala sa tindahan mo dyan. Oo na, padamihan tayo ng kita, as in. Sige po, lagyan ko agad mukha. Oo nga, Kratz Gameplay, kasi bibigyan kita ng isang napakagandang rason kung bakit kailangan ng mukha. Kasi based on community policy, na bagong community policy, ang facial recognition is kailangan na before you get your channel monetized. Ayun. Sabi ko nga. As I am saying. Laro tayo COD, ML, Ragnarok, pili lang now na game. O, diba?
O diba? Gamer pa. As in, ML lang po nilalaro ko. Jomar Gel, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Jomar Gel. Nagbabalik rin po natin yan guys, mga kaibigan, si Jomar Gel. Ang aking pamangkin. Isa sa mga pupogi kong pamangkin guys, Jomar Gel ang pangalan. Padikit naman ako guys ng bagong ano niya guys. Maluoy. Kuya Jo, mega love shoutout. Ito guys, Jomar Gel new account. Baka naman. Sige na guys, ito si Kratz Gameplay. Meron siyang 62 subscriber. Baka naman. Yung mga didikit ng kay Kratz Gameplay, dahil konti lang naman tayo. Mamimigay ako bawat dikit ninyo, kahit ninja ng 5WH. O, diba? 5WH guys. Okay, ba't ngayon ka lang nagparamdam? Sabi ni Harlem O. Tapos si Samson Vlog guys, baka naman. Kratz Gameplay, dikitan mo yan si Samsung Vlog also. Eto guys, si Kratz Gameplay, baka naman. Jowain ko na si Kratz pre. Sige pre, bigyan kita ng 5WH pre. Kahit ninja bibigyan ko ng 5WH kasi kukunti na lang naman talaga yung aking piniplay. Kaya I am giving away much WH sa inyo, yung mga tutulong sa atin. Ayan. Tulungan natin guys yung mga yung mga nagsisimulang mga YouTuber ng mga kaibigan natin. As in. Bigyan ko guys 5WH. Wag pong papol, diba? Wag daw papol. Marunong na. Okay, kaibiganin mo yung Kratz Gameplay, si Samson Vlog. Ayan. Magaling yan magaling yan mag-ML. Tapos mag one-on-one kayo. Bugbugber na kami ni Samson Vlog. Promise. Oo nga. Bugbugber na kami dun kay Samson Vlog. Magaling yan. Oo. Yan yung nagmahal, nasaktan, nag-YT, tapos nag-ML. Sige, bigyan ko si Kratz. Ayan. Sige Harlem, bigyan sabihan mo ako kung ilan yung binigay niya. Sa bawat magbibigay guys, mamimigay ako ng 5WH. Bahay mo Kratz. Ayan. Ito. Etong nakapin. Lapag po kayo, bombahin ko rin bahay nyo. Ayan. Kratz Gameplay, sana maayos yung pagkakadikit mo ha. Panoorin mo muna, manood ka ng napakaiksing video. Yung minute pataas ha, hindi yung seconds pataas. At least 1 minute pataas, yun ang tapusin mo. Tsaka ka mag-comment, tsaka ka mag-like, and then pagkatapos mong panoorin yung video, saka mo subscribe, and then ikalembang all mo. Yun ang tamang dikit guys ha. Huwag kayong nagmamadali para hindi naglalagas. Kahit ninja nyo, ganun din ang gawin nyo ha. Bakasan nyo ng tama. Open lang ako ng laptop para ma-play. Ayan. Thank you naman dyan sa iyo, Harlem. Ayan. Done. Sabi ni Jomar Gel. Bigyan kita ng baka sa Lunes ko na simulan. Guys, sa ako mag-music streaming para kay simulan ko sa Lunes. Ayan. Kratz Gameplay, na po, pabalik po, maluoy, maawa, diba? Pre, bigyan kita ng 5WH. Baka naman meron ka pa dyan, pre. Sige na, yung mga mo dyan, yung mga itinatago mo dyan na yung mga guys, yung mga magdidikit, ayan, bibigyan ko 5WH. Ayan. Premiere tonight. Ma'am Tito, IT1 ka ma'am, T1, ayan. And meron ako guys na another 6WH guys. 6WH. Ayan, T1 hanggang T6. Sino pa didikitan, boss? Ayan. Padikit naman patamsak naman. Sir, Kratz Gameplay, dan po, ayan. Ma'am Bete plus 5, ma'am. Bigyan kita ma'am ng another 5WH. You've got 11WH ma'am sa akin. Nandito pa sa akin si Samson Vlog. Nawala na. Siguro pagod yun. Meron siya guys, si Kratz Gameplay. Meron ng 65, diba? Eto, meron siya guys na 1 minute. TP Gods No More. Si Kratz Gameplay.
makes me smash, it makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the messy. Ma'am Lay, mega love shoutout din po kay Ma'am Lay Jeros. Ma'am Lay, nakita ko yung mukbang ni Ma'am Lay. Hindi kinaya yung yung okra. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lay Jeros, guys. Nagbabalik din natin na kaibigan. Highly recommended channel also, si Ma'am Lay. Diba? Panoorin nyo guys yung mukbang niyang okra at kamatis. Hindi niya kinaya yung unang set. Tumingin ka sa akin nga ay matik na. Parang nanagkati pupido sa pulka. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Dagdag ka siya ng hindi niya, pagkininan ka pa niya. Ganda ng Kalanasan Beach. O, diba? Saan po ito, ma'am, ang Kalanasan Beach? It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her. Harang, sabi ni Ma'am Betty Betty. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Lay. Welcome back din sa aking live streaming, Ma'am Lay. Smash, it makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in the messy universe. And if heaven does exist, it's almost probably like her. Manalo, kau pa rin ang reyna ko. Para ka lang si Kuya Will, win na win sa puso ko. Hindi kita kailangan ko para kasi T1 to T6 tamsak dan. Ayan. T2 3 dating dikit. Ayan. Dating tamsak. iniwan sa labas, diba? Kung ako na nga ang papipiliin, panalo ka na matik, pwede mo pa ko kalipin. I love the way she makes me smash, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me worth. And I can see her in T1 to T1 T6 tamsak. Ayan. Plus 2. the way she makes me smash, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it gives me Noted ma, noted. Ayan. Antay ko lang guys sa mga nagdidikit kay Kratz Gameplay. Sana nandito pa sa atin si Kratz Gameplay. I love the way she makes me smash, she makes me Yung nakapin boss ba ang didikitan? Oo, yan nga. Mamibigay ako ng 5WH guys sa nakapin. Kung maka 100 yan guys, much better. Pero kung hindi natin kaya, it's totally fine also. At least nadagdagan natin. Mamigay tayo ng WH guys sa sino mang magdadagdag. Naka 71 na siya guys ngayon. Kanina 65, 71, may 6 nang dumikit. At 29 na lang, 29. Dan tamsak. Gamer yan si Kratz Gameplay. Mukhang dapat isama natin to sa laro natin eh. Mukhang magaling umano eh. Cooking dinner ang lalab sa Kinig Lang Uragon. Ayan. Ma'am AG, thank you also for keeping me in your background. Ito guys, si Ma'am AG, wag ninyong kakalimutan yan guys. Napakalaking bahay yan. Napakalaking pala isdaan. Ang dami kayong may isda dyan kay Ma'am AG. Trust me. As in. Oo nga. Pero sa'yo, ano ba? Hindi ko nga lang na huhuli to si Ma'am eh. Oo nga boss, dapat pabuha tayo dyan boss. Oo nga, dapat magpabuha tayo dito eh. Mukhang mukhang veterano to eh. Ma'am Sweetie Lady, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Sweetie Lady. Nandito na rin sa atin si Ma'am Buhay. Diba? Magandang gabi naman dyan sa'yo. Ma'am Buhay, welcome din sa aking live streaming. Ma'am, ma'am, naalala ko lang ma'am, when I browse your messenger, yung chat natin, naalala ko pala ma'am na nagawang ko na pala ikaw ng tax mo. Kaya wala ka ng problema sa iyong channel, si Ma'am Buhay. Yung tax, paano gawing zero tax? Ma'am, nagiging 0% tax lang tayo if ang if yung tawag dito, if yung viewers natin is outside the premises ng US territory. Ayan. Kapag hindi mga taga-US yung nagbo-view sa atin,
zero tax tayo. Pero kapag may US tayong viewers sa United States of America, ayan, nagiging 15% tayo. Kasi nga may US treaty tayo. Yung Pilipinas is may US treaty yung tinatawag. Ibig sabihin, nalilesen yung yung babayaran nating tax, yung kukuhanin nila. It is because of Philippine-US treaty na tinatawag. Ayun, kaya if in case na may may viewers tayo in US, ayan, ang mangyayari is magiging 15% instead na 30% po tayo dapat. Ayan. Ako host, wala pa. Sabi naman Betty. Ayan, ipaayos ko po sa iyo host kung pwede po sana. Okay lang po ma'am, okay lang po. Opo. Dan pulpak sa nakapin, boss, pabuhat, harang, o diba? Bigyan kita ng another 5. Nakarami na tong WH, Betty Channel CC, mega love shoutout ng pagbatis ng gagaling pakay. Ma'am AG request guys. Ayan. Wala ka pang tax, Ma'am Betty. Madali lang naman, ma'am. Madali lang naman. Kailangan mo yan. Super thank you, host. Always welcome, Kratz Gameplay. You're always welcome. Ayan. Basta buhatin mo kami. Sige na, pabuhat. Oo, kapag di mo kami binuhat, nambubugbog kami dito, may tubo, promise. Ma'am Adel, mega love shoutout din po kay Ma'am Adel. Tamsak, di ba? Iniwan ako ni Ma'am Adel kagabi. Habang nangangalay yung aking paa at nag-ML ako, nandun ako kay Ma'am Adel. Sabi ni Bebe, Tito, pwede ko bang bombahin si Ma'am Adel? Seryoso naman si Ma'am Adel. Natatakot daw siyang bombahin ka, Ma'am Oy. Oo nga, bubombay ka sana ni Bebe. Kasi naglalaro kami, ako, si Bebe, tapos si Toyek, ayan. Bobombahin sana si Ma'am Adel kagabi, dito kami naglalaro. Guys, kaibiganin niyo yan, si Ma'am Adel, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi, ayan. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Adel who is in our live streaming. And magaling yan guys, mag-Esmeralda. Ayan. Ma'am Adel, magpapabuhat tayo dito kay Kratz Gameplay. Huwag naman po. O, diba? Let me also welcome and acknowledge the presence of our new guest guys. Meron tayong bago, si Carlo Tantan TV, humana og tamsak host. Thank you for that sweet tamsak, Sir Carlo Tantan TV. Ayun, dahil dyan, bibigyan kita ng iyong iyong moderator function para naman pwede ka na rin makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Carlo Tantan TV, welcome din po sa aking maliit na bahay. Ayan. Sino pa ba? May mga kulang po, walang TIN number at pass code, ayan. Ma'am, kailangan mo ng TIN number talaga, ma'am. Yun talaga ang kailangan mo para magkaroon ka ng 15% na tawag dito, tax, ayan. Viral Video PH, thank you for that sweet tamsak, Viral Video PH. Welcome back din sa aking live streaming. Nagbabalik din natin na kaibigan guys, Viral Video PH is in our live streaming. Napaka-legit and organic din na kaibigan niyan guys, si Viral Video PH. Kumusta naman tayo dyan, Viral Video PH? Welcome back din sa aking live streaming ko. Sina mode na host Aura, sabi naman sweetie lady. Sige lang po ma'am, ayan, sarapan mo yan ha. Oo nga. Jonas Salundaga dan po sa iyo. Pasukli na lang po ako. Salamat. Sabi ni Carlo Tantan TV. Jonas Salundaga, Simpulay, Leonardo, mega love shoutout. Ma'am, kumusta si Ma'am Adel? Kumusta si Ma'am Claridel? Okay na po ba siya? Musta ba? Sabi ni Viral Video PH. Okay naman. Kumusta naman tayo dyan? Try ko nga mag-upload, boss. Ayan. Sige, ma'am. PM ako sa iyo, maya mga 9 PM. Opo, ma'am. Opo. 20 muna bigay ko sa nakapin. Sabi ni Viral Video PH. Sige. Maya naman ang 20. Kunin ko muna yung pangalan ni Viral Video PH. Viral Video PH. Wala, 20 times 5, 100 WH. Oy, 100 WH din yun. Pwede ko bang pwedeng installment, 2020 everyday. 2020 everyday. Kasi hindi po pwedeng dire-diretso eh. Oo nga.
Maraming salamat, host. Always welcome po, ma'am. Always welcome. Premiere tonight. Baka naman, guys. Meron ako, guys, na premiere T1, T2 hanggang T6. Ayan. Yung mga gustong tumamsak dyan, 1WH bawat tamsak nyo. Oy, ako to. Si Harlem pala. Oh, sige, Harlem. Sa'yo pala yan. Aba, iba na naman. Hindi ko kasi kilala yung mga ano mo, Harlem. Oy, pinapalit-palitan mo ng pangalan. Carlo Tantan TV, Manang Buday, dan po sa inyo, pasukli na lang. Ayan. Na all. Guys, dikitan nyo ng tama, ha? Si Kratz Gameplay. 5WH, guys, kahit ninja. Wala naman ako, konti lang yung piniplay ko na, guys. Ayun, kaya mamimigay tayo ng 5WH para naman madami-dami. Ayun, ha? Kahit ninja na, 5WH, guys, bibigyan ko kayo. Para gumagana yung aking computer, yun lang naman talaga. Ang point ko doon is, pinapagana ko yung mga computer araw-araw. Ayokong inai-stack yung computer, eh. Sir Sean TV Guapo nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Sitaw lang talaga ang masarap, di ba? Sir, kumusta naman tayo dyan? Hindi mo ako in-invite kagabi. Welcome back din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel also yan, guys. Si Sir Sean TV Guapo na mahilig kumain ng sitaw. Kahit may amoy. Oo nga. Ma'am Maylin, nandito na rin sa atin. Ma'am Maylin, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapilin. Highly recommended newly monetized channel yan, di ba? May ngiting monetized na yan si Ma'am Maylin, di ba? Ang cute niya, ang ngiti niya. Mega love shoutout naman po dyan sa cute na si Ma'am Maylin ngumiti, di ba? Tinitipid yung ngiti, pero cute pa din. Diba? Magandang gabi naman dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Franco Short Gameplay Montage. Diba? Sabi ni Ma'am Simpolay, Leonardo. Exclusive. Patamsak naman, guys. Tamsak, sabi ni Department of Health. Thank you for that, si Tamsak. Harlem. Sir, 7 p.m. po premiere ko ngayon. Wala ako live ngayon, kaya mag-premiere muna ako. Update purposes. Ayan. Sige. T3 yun, T3. Ay, tama ba? T4. Ay, T4 pala. 7:30. Ang T4, ano yan? July 31. Meron ka bang bago ngayon? Meron ka bang bago ngayon na premiere? 7:29. How to use Nana. Pinalitan mo na naman. Pinalitan mo, sir? Yung July 31. Ay, ano ba ang T3? Ay. Tama ba ako? How to use Gatot Kaka ang T3? July 31, 7:30. Tapos yung isa, ang T4 is how to use Nana. Yung T4, pinalit mo. Yung how to use Nana po, sir, nilipat ko, update lang po. Yung T4 pala. Palitan ko yung T4. Nalito ako dun, July 29. 7:30. Ay, bakit kulang pa? 7:30 p.m. Ayan. T4. Ayan. Sir, patamsak rin po ng premiere ko, sa Sabado po yun, sir. Thank you. Ayan. Di ba nandito ka sa akin, ma'am, kahapon? Ma'am Maylin Mapili. T5. Yung July 31, T5. Ayan. T5 ka, Ma'am Maylin. Thank you. Ayan. Dami po palang gamer dito. Opo, Kratz Gameplay. Ayan si Sean TV Guapo. Si Joe Margel.
Si Ma'am Jonah Salundaga, sino pa ba? Si Ma'am Adel Sulet, ayan. And ano pa ba? Malapit nang maglaro niyan si Ma'am AG ata. Yan pa si Computer Lock, si Ma'am Simpulay. Marksman Nananana. Shanti Di Guapo, Marksman Nanana. O, diba? Laro po tayo minsan, sabi ni Kratz Gameplay. Case, keep it simple survival. Mega love shoutout to you, Case. Keep it simple survival. Highly recommended channel also, guys. Very supportive friend of us. The name is Case, keep it simple survival. If you are guys not yet connected with Case, keep it simple survival. All you have to do is to click on that link na binababa niya and makipagkaibigan po kayo kay Case, keep it simple survival. Laro po tayo minsan, sabi ni Kratz Gameplay. Hindi ako naglaro kagabi, sir, kasi masakit ulo ko. Oh, aling ulo, sir? Ano ba ang pangalan mo sa Kratz Gameplay? Search ka namin, i-add ka namin. Kung nandito sana si Samson Vlog, boss 10 lang, 100 na nakapin. Oh. Sana all. Oy, 100 ka na daw Kratz Gameplay. Oy, 90 pa lang. 90. Sige na, guys. 10 na lang. Bigyan ko nga ito ng graduation song. Si Kratz. Gusto mo ba habang nag-graduate ka ng 100 subscriber? O, diba? Para naman maiba. Dikitan ko ng 10 ang nakapin, sir. Ayan. Mamaylin, bigyan kita, ma'am, ng 50 WH, 3 days. O, diba? Mamaylin, mapili. Uy, guys, pwede bang 2020 everyday lang, ha? Ipopost ko na lang yung mga nangangailangan ng resibo, guys. I am giving away receipt para naman kasi yung aking cellphone, guys, is naglalag na kasi lahat ng aking mga playlist is lahat may mga picture, may mga screenshot ng playlist ko sa inyo. Kaya ipamimigay ko na lahat ng mga before i-delete ko. Ayan. Yung mga nangangailangan niya ng resibo ng aking playlist, I am giving away receipt na yan. Pamigyan kita, ma'am, ng 50 WH. Pasali sa squad, sir. Kratz Gameplay. MM. Kratz din pala, Kratz. Sana all. Kratz. Congrats po, Sir Kratz Gameplay. Boss, bigay mo sa need ng WH yung malapit na mamoni. Ayan. Si Viral Video, ayan, si Harlem O. Donate. Okay, 100 WH to, donate to. Bigay ko muna kay Sir Joel's Finest. Joel's Finest. Malapit na yon. Ayan. Congrats po, Sir Kratz. Ayan. Thank you naman yan, guys, sa mga tumulong. Ibigay ko kay Harlem O. Okay lang ba yun sa'yo? Kay Sir Joel's Finest. Okay, boss. Thank you naman dyan. Maraming salamat kay Harlem O. Ayan. 100 WH yun, guys. Pwedeng 5 araw, 2020. Ibigay ko kay Sir Joel's Finest. Tagto 20 hours. Kasi minsan hindi ko pwedeng itodo ng itodo. Kasi masyadong umiinit masyado yung computer. Kaya minsan pinapatay ko at least 2 hours. Ano pa? Yung mga nangangailangan niya, guys, ng WH, ha? Yung mga nangangailangan. Yung WH ko, sir, pakibigay na rin kay Sir Joel's Finest, sir. Thank you. Ayan, sabi naman Maylin. Sige, donate to Joel's Finest. Noted po, ma'am. Ayan. Noted po. Thank you naman po dyan kay Ma'am Maylin. Thank you, sabi na Ma'am AG Wargues. Ayan. Ma'am Maylin, thank you naman po dyan sa'yo, Ma'am Maylin. Adel Sulet, Adel Difficult Sulet. Ayan, mega love shoutout, Ma'am. Sir Joel's Finest, nanalo ka ng 150 WH. O, diba? Galing kay Harlem O at saka kay Ma'am Maylin mapili. Ikaw yung pinili kong bigyan ng WH, sir. Kasi, ayun na nga.
Si Sir Joel's Finest guys, bibigyan ko ng 150 WH. Ayan. Ako rin sir, road to 100 sir, Uragon, sabi ni Computer Lux, ako rin, o diba? Ilan ka na ba? Hello po Sir Joel's Finest. Me, patay pa ako ng me guys, me. Yung mga bago natin guys na kaibigan na nandito sa atin, I am giving away free WH. Ayan, giving away free WH. Boss, i-play ko din si Sir Joel's Finest 24 hours. Ayan, salamat po ng marami. Huwag kayo guys mag-alala, yung mga bago natin na kaibigan guys, mag-type lang kayo ng Me Aura Channel. Ayan. O kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot o kaya isang tuldok lang. Lang yaka Computer Lags. Ay, kalahati pa. Huwag gawin mo at least mga 60, 65 mga ganon. Para hindi masyado mahirap yung 35. O konti lang tayo eh. Harang sabi ni Jomar Gel. Nonoy, wait, bigyan kita. Wow, sana all. Okay, 94 na guys, si Kratz Gameplay. Sige sir, host, eto, isagad ko na. sige. Isagad mo ha, yung diin na diin. Oo nga, marunong na din. Thank you po Ate Harlem. O diba, Ate Harlem talaga. As in. Wala na ata si Kratz Gameplay. Nandito ko ba sa akin Kratz Gameplay? Kung nandito ko man magparamdam kasi baka lang. Dati pa sir, wow, as in. Mamayling, choosy mapili. Salamat po ng wow, choosy mapili talaga ha. Oo nga. Okay Sir Joel's Finest, kung napuntahan mo minsan, kung nadalaw mo na yan si Mamaylin mag-live stream, ang dami-dami niya ng mga Inglesero kasama. Oo nga, Inglesera yan. Ang galing yan mag-English. Choosy mapili. Tapos pinagbibintangan ako daw yung nandun sa kanya, ng mga foreigner na mga friends niya, as in. Pagbintangan ba naman yung walang kamalay-malay. Kratz Gameplay, nandito pa ba sa akin, Kratz? Ayan. Harang, sabi ni Jomar Gel. Sir Joel's Finest, sir, welcome po. Tuloy-tuloy lang po, sir. Ha, laban. Oo nga po, sir. Push. Push lang, push. As in, push na push. Idol, thank you naman. Thank you naman dyan sa'yo. Kailan ba natin tatapusin YT channel natin, sir? 60 na po, sir. Host, babaonan ko pa. Wait lang. Ayan, 60. Babaonan ko pa. Wait lang po, ayan. Nakapag-upload ako, boss. Ayan, sabi ni Jomar Gel. Limited lang po ang English, sir. Sakto lang po sa umaga. Pagdating ng hapon, English ko karabaw. Parehas tayo, sir. Oo nga, huwag ka mag-alala. Same. JD1. Ako hindi naman talaga ako Inglesero guys. Oo nga, hindi ako marunong mag-English. Kaya hindi ako nag-i-English. Tagalog ako. Medyo, ang Tagalog ko pa nga is medyo, hindi talaga totally straight na Tagalog. Subscriber na guys si Jomar Gel. Baka naman. Oo nga. 7 minutes ago. Ayan. Share ko lang. Hello naman dyan kay Nunoy yan. May love shoutout naman dyan kay Nunoy yan. Si Bebe Sane. Diba? Pogi-pogi natin ngayon. Hello naman dyan sa poging-poging si Bebe Sane. Nandito sa aking sa aming ano to? Captain America to? Wow, Captain America shield daw. Ito ba yung shield ni Captain America? Ang ganda naman. Diba? Pinturahan natin. Okay lang ba? Gusto mo? Sinunod-sunod ko na upload mga laro natin habang nakakonect ako sa wifi ni na Primo Buke. Ayan. As of this morning po, mayroon na po akong, wow, sana all may 3,024. Ang ganda naman ng nagsisipag-inuman pa sila. Dami.
70 na po, sir. Konting sagad lang. O, diba? Sir, bigyan kita ng 150 WH plus another, yung playlist kayo, sir, ko sa'yo, sir. Ayan. Takip yan ang kaserola. O, diba? Pinapakita ng bata. Pakita mo, Bebe Zane, pakita mo yung shield. Asan yung shield? Wow. O, diba? Ito daw yung shield ni Captain America. O, diba? Ni Bebe Zane. Ang ganda naman. Ang galing. Sino nagbigay? Ang mamaya? Ano ba? Ba't mo kay Papaya pag pag lolololo. Sakit yan ang kasirola. Oo nga. Me. AY. Ayan. I've got, wow, 18 na agad. As in, sinagad. Oy, Harlem. Mamaya, nagkandalaglagan yan. Oy! Patusok po premiere, 7 p.m. T4. Hoy, si Kratz Gameplay. Ilan na ba si Kratz Gameplay? 99 na guys. Isa na lang talaga si Kratz Gameplay. Baka naman. Oo. Noy, 80 ka na. O, diba? 20 pa. Hello naman dyan kay Bebe Zane. Ang popogi kong Bebe Zane. O, diba? 10 kaya sinagad ko, sir, host, o, diba? Sabi ni Computer Lax. Sige, mamimigay ako ng another 5WH, pero utangin ko muna, guys, ha? 5WH sa sino mang didikit kay Computer Lax. Ayan. Naka-80 na siya. Nadikit ko na lahat, pati puso ko at kaluluwa ko sa nakapin. 10 yun lang. Ayan. Wala kasi dito yung aking wala yung aking computer, ay yung aking isang Buksan ka muna yung isa kong browser. Dikitan natin yan. Wait lang po. Dikit ko yung dalawa ko dyan, boss. Maya sa nakapin. Ayan. Sige. Nandito pa ba sa atin si Kratz Gameplay? Nawawala na ata si Kratz Gameplay. Isagad ko na ng pagkalalim. Sige. Sagad na yan. O nga, yung baon-baon. Bebe, pahingi nga ako ng aking tablet, Bebe. Thank you, Bebe. Idikit ko yung kaya, Idikit ko muna yung isa ko. May 20 pa ako, boss. Wait, dagdag ko pa. Ayan. Sige. Idikit ko muna. Dikitan ko din. Dikitan ko kay Little Aura ko, si Kratz Gameplay. Ay. Ito. Patusok sa premiere. Ayan. Patusok naman, guys. Patusok din sa premiere. 7 p.m. Pinas time. Ayan. Nagsisimula na, guys. Pabomba naman, guys. Pabomba. How to use Nana. Diba? Sana Nana. Pabomba naman ako, guys. Yung binababa ni Sir Sean TV Guapo. Nandito ako. Si Little Aura gamit ko, Sir Sean. Ayan. At didikitan ko muna to. Ang galing naman ni Chu, oy. Ang galing nito mag-Chu. Ang galing naman mag-Chu pala neto, pabuhat naman kami dyan. Sana all na lang talaga ako. Ano ba? Nandito rin ako kay Sir Sean. Guys, pabomba naman ako, guys. Pabomba kay Sir Sean TV Guapo. In progress na yung kanyang premiere. Ayan. Baka naman. Habang nandidikit ako dito. Diba? Tapos na siya. Si Kratz Gameplay is 100 na siya. Congratulations naman dyan kay Kratz Gameplay. Diba? Wala, bakit ayaw niya mag 100, oy? 99 uli siya.
Ba't ayaw niya mag 100? Dinikitan ko naman ng tama. Si Nonoy pa, si Nonoy. Asan ba yung Nonoy? Si computer locks. Ayan. Franco nasabog. Ayan. Wala, bakit? Oy, naglalagas. Chug. Tatakbo ka pa ha? Pinagtripan mo talaga si Hanabi ha? O, diba? At talagang pinagtripan mo si Hanabi ha? Ikaw ha? O, diba? Ilan ka naman? 82. Pang 82 ako yan. James Pogi, mega love shoutout naman po dyan kay James Pogi Roar. Start na. Idikit mo din sa akin, Boss Harlem. Ayan. Sige. Idikit ko rin sa'yo, JD1. Hindi ko pa pala nadikit si Little Aura ko sa'yo, Mar. Idikit ko muna sa'yo. TP Gods No More. Ayan. Nandikitan ko na si Kratz Gameplay. Si How to Use Nana. Naka-premiere siya guys. Ayan. Hala, bakit ayaw mag 100 niya, oy? Oy James, mega love shoutout naman dyan kay James. Ay Harlem mo ba si James? James, okay, bigyan kita ng iyong moderator function para hindi ka maano ni Nightboot dyan. Add moderator, ayan. Okay na, James, meron ka ng moderator. Sige Lods, Row R. Kanina ba si James Pogi? Ay kay Ma'am Simpulay ata. Kay Ma'am Simpulay, kay James ata, kay Toto. Asan ba yun si Jomar Gel New? Share ko lang. Maglagay ka ng 1 minute, at least 1 minute na Eto, may 1 minute na pala ito. Copy and paste. Ilagay ko muna kay Nightboot yung JD1. Palitan natin. Top 9 Balmond user ka na sir, sana all malakas. Galing na ito mag-Malmond guys, as in si Jomar Gel. Hoy, dikitan mo ako, tamsak, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Hoy, dikitan mo ako. Pogi ko, what are you doing bro? I'm fine, I'm okay. Ayan. Oh, she. Mega love shoutout to you, Hoy, dikitan mo ako, tamsak. Thank you for that sweet thumbs up. You've got, ilan na ba? 81 subscriber na. Talmen, mega love shoutout naman po dyan kay Talmen. Oh, she. Sino si Talmen? O yan namin bago. 100 na nakapin. Kay Harlem o yan. Si Kratz Gameplay. Tapos na to, si Kratz.
Kanina pa. Holy Jam. Mag-switch account muna ako guys ha. Tapos ko nang dikitan si Mar. Ayan. Mag-switch account muna ako. Sino pa ba? Ito. Computer Lux. Ayan. Sino pa ba? Jomar Gel. JD1. Sino pa ba? JD1. Ito si Jomar Gel. Ayan. #81 subscriber. May Franco shirt montage. Abay, ang galing pala. Abay, ang galing naman pala mag-prangko neto. Pabuhat naman kami dyan. Baka naman. Sana all. Magaling mag-tank. Diba? Ito si Matt. Dikitan ko muna to guys. Ayan. #82 na. Si Mar is 26 na. 26. Ito si Franco is Computer Lux. 82 na. Ayan. Sino pa ba? Dami kong ibinaon sa iyo, sir. Host, wag ka sana masakta. Wala pa ke, edi wala. Edi wala. Hello naman dyan ka, edi wala. Ha? Opo, ayan. Akin yung sir, yung mga ninja, sir. Sa'yo pala. Sana all ang daming ninjang ibinaon. O, diba? Ako nang babaon din. Baon-baon. Ano pa? Sino pa ba? Eta. Ito, tamsak. Nandito pa ako. Teka lang guys ha. At magtamsak muna ako. Ilan na ba? 26 na si Mar. Si Computer Lux 82. Ano na lang guys? 18 na lang. Baka naman. 5WH guys. 5WH. Sino mang chug. Magdidikit kay Computer Lux. Naka-graduate na guys. Si Kratz Gameplay. Okay, congratulations naman dyan kay Kratz Gameplay pala. Eto. Y la cosa suena. Ayan, 83 na. 83 na siya. Basta Team Boyog
Gapauyog. 27 na si Mar. Ayan, 27 na. 83 na si Computer Lux. Bebe time muna si Computer Lux, your host. Sige lang, Computer Lux. Thank you naman dyan sa'yo, Computer Lux. Ayan, 26 na si Mar. 27. Si Computer Lux is 83. Ayan. Ano pa? Sino pa hindi ko nagamit dito? Ito pa. Pandado. Tesco Mobile. Ano pa ba? Ay, ito pala. DJ Rodski. 27 na si Mar. Ayan. Si, ilan na ba? 83. Uy, 70 na lang, guys. 70 na lang si Computer Lux. Baka naman. Y la cosa suena Scooby-Doo, pa, pa, pa. DJ Rodski. The best. Y la cosa suena y la cosa suena Scooby-Doo, pa, pa. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Y el boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Y la cosa suena Scooby-Doo, pa, pa. Dinouble kill talaga, oy. 84 na, 84. Ayan. Sean TV Guapo, thank you naman. Tapos na, sir. Tapos na pala. Ayan. Sino pa? Nandidikit ako, sir, ngayon. Eto, tapos na. Eto. Sir Ben Kalugay, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Ben Kalugay. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan. Sir Ben, mega love shoutout po dyan sa'yo. Isa sa mga pupogi natin, guys, na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan si Sir Ben Kalugay. Mega shoutout po dyan sa'yo, Sir Ben. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Ben Kalugay. May code sa atin, guys, na ano bang code ni Sir Ben Kalugay? BC69. Ayan. Meron siyang code, guys, sa atin na BC69. Favorite number niya daw, 69. Thank you also for keeping me in your background, Sir Ben. Welcome back din sa aking live streaming. Kailan ba ako, sir? Anong oras ba ang schedule ng live stream mo, sir? At nandidikit ako dito, sir. Gonna burn up. Oh my God, I'm down. Nine na si Mar. Ayan, 29 na. 85 na si Computer Lux. 15 na lang, guys. 15 si Computer Lux.
Sorry po na wala net ko. Dikitan ko na po sila. Ayan. Sige lang Krats. Ayan. Congratulations naman pala dyan sa iyo, Krats Gameplay. Sa kanang ganap na 100 subscriber graduate. No, diba? Si ano pa guys, si Computer Lux, baka naman, konti na lang. Ilan na ba si 85 na, 15 na lang. Congratulations naman dyan sa iyo. Si Mar is 27 at 28. Ayan. Yay, thank you po. Ayan. Always welcome, Krats Gameplay. Ang didikit pa ako eh. Saglit lang guys. Ito. Asan na ba yan? Si Krats Gameplay. Tapos na si Krats Gameplay. Si Joe Margel. Ay, eto pala. Ito. 100 subscriber na guys, si Krats Gameplay. Ayan. Sir Shan, thank you also for keeping me in your background, Sir Shan. Ayan. Na si Mar, ayan. Krats, dagdagan ko pa ikaw ng ng isa para 101. Sir Sean, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Manang Buday na may premiere ngayon. Siguro nakamute to si ma'am, hindi ako naririnig na T1 siya. Ayan. Ayan. 86 na si Computer Lux. Ayan, 86. 29 na si Joe Margel. Ayan. Gagaling yung mag-chew. Sino pa ba? Eto pa. I see no luha sa umaga para sa ating dalawa. Umiilaw dahil di magagalaw. Pinipigilan ba ang puso mo? Ma'am Betty Betty Channel. Thank you also for keeping me in your background, Ma'am Betty Betty. Nangdidikit pa ako guys, nangdidikit. Para naman
Ito, si Franco. 87. Ilan na ba ito? Ilan na? 102 na si Kratz Gameplay. 87 na si Computer Lux. 13 na lang guys. 13 na lang. 29, 30 na. Ayan, 30 na si Mar. Ma'am Ina Makriharang Only Boy, musta na sugat mo? Ma'am, okay naman asin. Pero medyo okay na. Medyo okay na siya kasi parang hindi na siya namamaga. And talagang kumipot na siya. Kasi napatahi na, tinahi na siya. Medyo kumipot na. Ayan. Patamsak Premier Only Boy. Ayan, sige. Hanapin ko muna ma'am, hanapin ko. Ayan. Nasa mga chika, baklang floor, iwas smash, Harang pa po. Wow, ang dami. 82, 729. Ito na 729. Patamsak natin. Book. Ay. T7. Ayan. Kailan ba ito, ma'am? 19 minutes, July 29, 7:45. DJ Dance Remix. The best. T7 guys, T7. Baka naman. Ay bakit naikot? Ewan ko ma'am. Boss, pwede po ba kunin yung mga video ko doon sa dati kong YT para upload ko dito? Pwede pa kaya yan? Pwede Mar, pwede mo. Pero pagkatapos mong alam mo, i-download mo muna yung video mo. Tsaka mo i-delete, tapos saka mo i-upload. Wag mong i-upload sa kabila na nandito pa sa kabila kasi magkakaroon niya ng copyright claim or reuse content ka. Ang gawin mo, i-download mo muna, tapos i-delete mo, tsaka mo i-upload doon. Ayan, ganun ang gawin mo. Jomar Gel, ading patamsak naman sa premiere ng ate. Ayan. Ma'am, ikaw ang naglo-loading, hindi ako. T7 guys, patamsak din ako guys, T7. Baka naman T1 hanggang T7, baka lang. Ayan. Malapit na guys ang premiere ni Ma'am Ina Macfree. Team Boyong. Gapa Uyong. Premiere tonight. Wait po, ayan. On the way po, madam. Ayan. Sige. Sila na ba si Jomar Gel? Ito pa. Mag-switch account muna ako dito sa isa. DJ Rod. Naikot di kita nakikita only boy. Wala. Di naman talaga ako naikot, oy. Harang, sabi naman Betty Channel. Thank you naman po dyan kay Ma'am Betty Channel. T7 dan, ayan. Ma'am Betty plus 1, ma'am, bigyan kita. Another one. Noted po, noted. Ayan. Thank you, Ading Betty Channel. Ayan.
Si Ma'am Ina, sa'yo talaga, ma'am. Uy, hindi sa akin, promise. 31 na si Joe Margel. Ayan, 32. '87 na. Ilan na lang ba guys? 87. 13 na lang, 13. Baka naman. Basta Team Boyong Gapauyong. Bandano. Tesco Mobile. DJ Rodski, the best. Ano pa ba? Sensya na mahina net ko yan. Sabi ni Kratz. Only boy, sorry, wala talaga. Di ako makapasok sa'yo. Hello? Sa'yo talaga, ma'am. Oo nga, promise. Alam mo, 31 na si Joe Margel, guys. Kratz Gameplay. Ano, congratulations naman dyan sa'yo. Kratz Gameplay. Dante 6 sabi na, Ma'am Lay, bigyan kita ma'am ng 1WH ma'am. Noted po, noted. Noted ma'am. Naikot ka ngayon. Kawawa naman. Kawawa naman si ma'am. Oy. Naikot daw siya. Thank you po sa pag-pin host na yan. Always welcome. Paiwan lang po ng bakas. Susuklihan ko po kayo. Tiway pa siya. Mawag mo nang suklihan yung mga idinigit ko sa iyo ngayon ha. Lahat yun may mga bakas. Si Little Ora na lang suklihan mo. Si Little Ora. Ayan. Pero okay lang naman kung suklihan mo. Wala naman problema yan. Ayan. Alam ba, 32 pang 33. Galing siguro ni Sir Magbalmon. Sana all magaling Magbalmon. Ako di marunong mag-fighter. Si Computer Lux Franco user. Ayan. Abay matindi to. Aba, ang tindi naman pala mag-prangko neto. Pabuhat naman kami minsan sa'yo, sir. Dikit na ito, boss, kay Lito Lai. Sige. Sir Jembius, shoutout host. Mega love shoutout din po dyan, guys, Sir Jembius. Nagbabalik din natin yan, guys, na kaibigan si Sir Jem. Kumusta naman tayo dyan, Sir Jem? Highly recommended channel yan, guys. Malapit nang ma-monetize. Sir Jembius. Ayun, napakalaking bahay yan, guys. All the way from Taiwan. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Sir Jem. Welcome back, sir, sa aking live streaming. Si Ma'am Maylene, nagtatamsak. Ayun, Ma'am Maylene, nakarami ka ng WH sa akin, di ba? Ang dami kong utang kay Ma'am Maylene ngayon. Sir Jem, kumusta naman tayo dyan? Ni hao. Nandidikit ako, Sir Jem. I am Sunshine, only boy. Uy, Ma'am Ina. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Ina Macpri. T7. Magtatamsak pa ako, ayan. Yayain natin, mag-5, Ma'am, yan boss, para mabuhat tayo nila, ayan. Oo, 5. Oo, maya. Okay lang, host. Ayan. Thank you naman po dyan sa'yo, Sir Jem. Ayan, for dropping by in my live streaming.
magtatamsak muna ako. Maraming salamat po din po sa lahat. Ayan. Sabi ni Betty Betty Channel, abangan ko yan, boss. Ay, po. Dalawa premiere ko eh. Bukas ko na lang mamipin yung isa. Sa ano pa naman? Nandito ako, boss, kanina, kiprimong buki now. Nandito ako, boss, kinaprimong buki now. Sige. Wala bang shot dyan ngayon? Sige. Bukas ko na lang, ma'am. Naka-isa't kalating oras ako. Malapit na pala si Prim mag-live stream, guys. Oo nga. Grabe bahay ni Sir Jem, padikit po. Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Oo nga, ang laki niyan. Mayroon, boss. O, diba? Sana all may shot. T2, 3, 4, dan tamsak. Ma'am Adel, bigyan kita, ma'am, ng Ma'am Adel sulit. Ayan. Bigyan kita, ma'am, ng 3WH, Ma'am Adel. Ayan. Ang galing ng thumbnail. Oo nga. Kumusta na sugat mo, Oliboy? Okay na naman na, ma'am, medyo kumipot na siya kasi nga natahi na siya. And nagpapagaling na siya ngayon. And then sa Tuesday is schedule tanggalin yung tahi niya. Saan po location yung host? Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Monetize na ulit ako, host. Thanks, host, sa help. Wow, sana all monetize channel, diba? Sir Jem Views is totally monetized na naman. Ayan. Saan po location yung host? Nandito ako, guys. Albay, Bicol. Nandito pa ba si Papa Hubert? Nangungulit na naman ako maya sa LS niya. Wala pa. Ouch. Salamat po, ayan. Pag di ako inabot ng antok. Sige. Kagabi nandun ka. Pagkatapos natin maglaro, kaming dalawa ni Bebe, nandun kami kay Mama Adel, sulit. Tapos nawala na si Mama Adel. Tapos nandun din ako, nangungulit ka kay si Bebe. Nandun kami kay Mama Adel kagabi. 5, 6, 7 na din po tamsak. +3, ayan. Ayan. Iniwang kami ni Bebe ni Ma'am Adel kagabi and pumunta din ako kay Papa Yu. Kaso naglalaro nga tayo eh. Naaasar ako kasi puro tayo talo eh. Medyo naaasar talaga ako. Pero hindi ko naman talaga yung isinasa loob, yung pag-asar as in. Naasar ako yung isipin na naubos yung star, diba? Sa ranking. Pero okay lang naman. BG lang po. Sir Ben, thank you naman po dyan sa'yo. Na-cancer kasi tayo, boss. Oo nga. And sa susunod na mega love shoutout naman po dyan sa ayaw. Oo nga. Talaga, ibaban ko yun. Only boy, di mo nami-miss Taiwan. Ayan. Opo, ma'am, nami-miss. Nami-miss ko ang Taiwan. Pero mas gusto ko muna magpahinga as in. I try to stay longer muna. Habang hindi pa nga ako nakakapunta dyan sa inyo, ma'am. Hindi pa tayo nakakapunta kila Pri. Ayan. Hindi nyo ako sinali kagabi kaya naubos star nyo. O, diba? Sir Ben, isali mo naman kami kasi. Dalawa lang natamsakan. Sabi ni Ma'am Maylin, +2. Ma'am, 52WH ka naman, 52WH. Donate pa kay Sir Joel's Finest. Kahit anong turo ko sa kanila nang dapat na i-build nila, di nila alam. Yes, Ami Boy. Yan. Hindi nyo ako isinali kagabi. Sir Ben, isali mo naman kasi kami, Sir Ben. Sige na. I-add nyo ako guys. Ito, Aura _ Aura _ Ayan. Yes, only boy. Diba? Isang star na lang, Matic, sana all. Diba? Tubuhin kita dyan, sir. Tubuhin kita dyan eh. Ako, 10 star, naubos. Diba? Sunod-sunod. Meron akong win streak na 7. Win streak na 7. Tapos yung lose streak ko, alam nyo ko ilan, 10. Diba? Hoy, dikitan mo ako. HO. Hindi kasi nila kaya i-counter ang build ng gala. Oo nga, kailangan kina-counter. Tamsak 44, nakalimutan ko. Oy, thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Ina. Thank you for that sweet tamsak.
Harlem O, hoy, dikitan mo ako. Sabi ni Harlem O. Thank you for that sweet thumbs up, guys. And 9 wonderful people in house. Magandang gabi sa inyong lahat. It's already 38 minutes past the hour of 7 o'clock Philippine Standard Time. Dan thumbs up. Naka-open mic pa yon kagabi. Ako ang naka-open lang sa akin audio, kaya naririnig ko sila. Ako din naririnig ko yung tatlo, yung dalawang lalaking nagkukwentuhan at saka yung babae, yung Mia, na laging namamatay. As in, nanggigigil. Sabi ko, talo na naman. Ano ba? Panalo sana, natalo pa. Oo, kasi oy kayo, kung kayo naglalaro, guys, huwag yung nagliligawan kayo, huwag kayong puro chat commander kayo, ha. Kasi kung mag-chat commander lang naman kayo, meron akong alam na link, ayun, si Simi, ayun, yun ang kausapin nyo. Oo nga, kung mag-chat din lang naman kayo habang naglalaro kayo. At paalala lang, guys, sa mga naglalaro, guys, ha, yung mga nagkukor. Ang nagkukor is kailangan balanse kayo. Kung saan yung maraming kalaban, puntahan nyo paminsan-minsan. Hindi yung focus kayo sa pagpa-farm bill nyo. Bigay ko rin sa inyo yung link ng farm bill, ha? Oo nga, nanggigigil ako eh. Merong core daw, o di ba? Nagpa-farm, o di ba? Pati yung sa kalaban, pinarm niya na lahat, wala nang farm. Talo kami. Kumusta naman yung ambag ng nagpa-farm? Tama, di nagchat-chat yan si Only Boy. Focus. Sorry na. Laning, o di ba? Pabuhat 2 weeks pa lang ako sa ML. Miguel, Sir Ora. Oo nga. Reality check lang, ha? Kaya ang ginagawa ko, marksman ako yung nagkukor. Minsan nagkukor talaga ako kasi kung pagkatapos ko magbantay ng tower, magpa-farm ako. Tapos magbabantay na naman ako, magpa-farm ako. Minsan yung sa kabilang tower namin, ubos-ubos na, yung binabantayan ko, nakatayo pa, so hindi na balanse ngayon. Pupunta naman ako dun sa kabila. Mauubos naman yun dun sa kabila. Ano ba? Eto, magaling tumangkor, guys, si Joe Margel, as in, balanse yan. Kung sino yung, halimbawa may isa, dalawa dito, pupunta niya yung dalawa. Habang pagkatapos nawala yung isa, ayan, magpa-farm na naman, Ganon. Balance dapat. Lalo na early game, need po ng magparami ng gold. Oo nga. Nag-open ako, boss, kagabi audio lang. Tinuturuan ko yung tatlo ng build nila, kaso puro mali. Kaso wala eh. Ubus talaga start natin, oo nga. Or Tigreal na naman. Lalo na early games, need po ng magparami ng gold. Oo nga, nandun na tayo, guys. Nandun na tayo sa kailangan magparami ng gold. Pero kapag ang mga kalaban nyo is aggressive, you have to depend also, di ba? We need to depend. Hindi yung, alam mo, aggressive yung kalaban natin. Alam nyo, nakikita nyo, tinatambangan yung isa nyong kakampi. Ayos lang sa inyo, nagpa-farm lang kayo eh. Pagpupukpuking ko kayo eh. Pagtutuboyin ko kayo eh. Oo nga. Mabuti kung lahat tayo makuna, hindi. Oo nga, nanggigigil ako eh. Oo. Diba? Simple ay Leonardo na, batamsak sa premiere ng Tita, please. Ayan. Or Tigreal na naman. Support tank or support mage. Ako or full tank na matigas ako. Diba? Di po marunong sa rotation pag ganon. Oo nga. Angat nyo ako para mag-grand na ako, please. Gigil na gigil. Hindi naman kasi ang laro naman talaga is you need to balance everything, di ba? Hindi yung porkit core ka, mag-farm ka na lang ng mag-farm, di ba? May tubo ako dito, o kung kaya meron akong link ng farm bill, doon ka kaya mag-farm, o di ba? Mag-harvest ka ng kamote doon, oy. Ngayon lang ang alam. Di ba ganun? Wala ako alam dyan. Ako Tito Mage na tank, Ben Kalugay, tapos Franco pa. One hit ng hook yung MM. O nga, pinagtripan si Hanabi. Kawawa naman yung Hanabi. Ano ba? Usapang ML na ito.
O, nanggigigil ako eh. Naubos yung 10 star ko as in. Yung pinaghirapan ko, di ba? Hindi na nga ako nagpopok-pok eh. Oo nga. Mabuti ba't nagpokpok na lang ako eh. Wala ako alam dyan. Naghugas kamay si Frio eh. It's already 43 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, guys. Baka naman. Oo nga. Malapit na, guys. 60 seconds na lang si Ma'am Ina Macfree. Baka naman, guys, si Ma'am Ina Macfree T7. Paano naman ako, guys? Pabomba naman ako, guys. Magpi-premiere na si Ma'am Ina Macfree T7. Ayan. Puro farm, walang kill. Oo nga, Ma'am Adel. Puro farm, walang kill. Nakakagigil yon. Pag jungle ka kasi dapat ikaw ang mag-rotate kasi nasa iyo ang damage kaya dapat o nga tama iyon. Legend po kayo host. Opo, naging epic 1 na lang. Maging epic 2 na naman. Kasi naubos. Nasa yan damage kaya dapat marunong ka mag-respond ayun, sa kakampi mo kung saan ang marami na kalaban at nakikita mo na lugi kakampi mo doon ka mag-responde o diba? O nga, hanabi gusto ko kalaban pag prangko ako kahit nawawala, nabubugbog ko pa din easy win pag hanabi kalaban. Sir, uragod sana all. Lipat muna ako sa premiere ko. T7 guys, T7 pabomba naman ako guys, diba? Habang tayo nagpapakano tayo sa usapan natin, pabomba naman ako guys ng T7, baka lang. Ito guys, yung nakapin sa taas guys. Laro po tayo, sabi ni Kratz Gameplay. Sir Kratz, ito i-add mo ako sir. Ayan, laro tayo minsan. Mamaya, pagkatapos ng aking Aura, _. Ayan. Ma'am Adel, laro tayo ngayon. Ayan pa si Harlem mo. Si Ma'am Adel, ang galing niyan mag-Esmeralda. Ang galing, oo nga. Si Ma'am Jonas Salundaga, ang galing mag-gatot kaka. O, diba? Gatot kaka, Esmeralda lang ang sakalan. Sali ako ngayon, please. O, diba? Red Zone 25. Nagsusone ako, Tito Joe Margel, kaya masarap mag-tank kasi di pwede mag-stay sa isang lane. Oo nga, ako din. Kapag ako nagtatang, susuportahan ko muna yung MM. Yung MM muna yung sinusuportahan. Ano po ba rank nyo? Ako na lang, Epic 1 na lang ako. Epic 1, 2 star ata yon. Dating legend, magli-legend 4 na ata ako. Sana. Kaso naubos-ubos nga. Daming cancer kong nakalaro eh. Kasi pag ako nagtatank nasusun ko pag di ako Sammy Angeles, mega love shoutout naman po dyan kay Sammy Angeles guys. Nagbabalik din natin ang kaibigan. Sammy Angeles keeping us also in her background. Mega love shoutout naman po dyan kay Sammy Angeles. Welcome din po sa aking live streaming. Tita Joanna Salundaga, tara, laro tayo. Tank ako pero fighter build or MM or mage. Ayan. Sa main account ko talaga kahit sa tournament, pag sumasali kami, ako talaga ang tank. Ayan, sabi ni Joe Marcel. Ako po Legend 5 lang, sir. Kratz din. Ako bumaba as in. Oo nga. It's totally fine. Classic lang po pala tayo pwede. Sana all mythic na. O, diba? Ayos lang yun, sir. At least makakapaglaro tayo. Even if it is classic mode. Ayan. Pabomba naman ako, guys. Pabomba ako sa kay Ma'am Ina Macfree. Baka naman. Legend cheer po, pwede ko makasama sa round. Sige. Sana all. Si Sir Kratz lang, ansaka lang ngayon. Ayan, pwede mong makalaro yan si Joe Margel kasi nga ang taas ng rank yan. Master 11 po, 3 star, paangat gina. Ayan. Sir, pwede sama. Ayan, sabi naman simple ay. Kung nandito si Samson Vlog, ang galing nun ni Samson Vlog, as in, binugbog kami nun eh. Opo, classic na lang mas masaya. Speaking of classic tier, classic mode, yung iba, alam niyo ba yung mga ibang mga player, mga
Focus na focus. Ang classic mode, walang mawawala naman talaga sa iyo, di ba? Yung iba talagang nagsasagutan, yung iba talagang nagmumurahan. Bakit kailangan nyo magmurahan, okay? Kagabi naglalaro kami ni Mar, ang buong akala nila sila lang yung naka-audio. Pati ako, naka-open audio ako, pero yung mic ko is naka-off lang. Ayan. Kaya naririnig ko yung tatlo nag-uusap-usap. May tatlo kaming magkakampi. May isang babae at saka dalawang lalaki. Nakakampi ni Joe Margel. Tapos kaming dalawa ni Mar, hindi ko alam na si Jomar pala is nakabukas din yung yung audio niya. Ako nakabukas din yung audio ko pero ino-off ko yung mic ko kasi pinapakinggan ko lang yung usapan nila. Mga mahilig mga mahilig mag-trash talk. Ako hindi mo ako mapapa-chat, hindi mo ako makikitang nag-chat unless otherwise nung kagabi bago kami mag-end ni Mar maglaro, mag-aalauna na yon. Yung may isang naglalaro doon na alpha na pinatay niya ako as in pinatay niya yung aking tank. Ayan. Tapos ang ginawa ko, niloloko, sinisendan ko ng emoticons yung dumidila, gumagana yung gana. Tapos nasa kasagsagan ng laro kami, sabi niya, Uranus, ano na? Ano na? Kasi pinatay niya nga ako, yung alpha. Tapos, nung matapos yung laro, yung Uranus, yung MVP, ay! Ako naman, pagkatapos ng laro, tinanong ko naman siya, alpha, ano na? Sabi ni Joe Margel, oy, alpha, ano na daw? Natawa ako kay Joe Margel nandun pa pala. Na-trash talk ka nun, boss, pero ikaw yung nag-MVP. Oo nga, na-trash talk ako pero ako yung MVP Ako naman yung sa kahuli-hulihan, ako naman na-trash talk ako ni Baby Sir Uragon nung nag-harit ako. Hindi yun si Bebe, hindi si Bebe ang kakampi natin, hindi yun si Bebe. Ako lang mag-isa nun. Hindi si Bebe kasama nun. Keep on grinding po. Lalakas rin tayo. Oo nga. Huwag kayong nagta-trash talk, guys. Kasi you don't know the capacity of each player. Diba? And ayoko yung mga nagchat-chat talaga. If you play, just focus on playing the game. Saka na yung usapan ay possible. Add nyo ako, guys. Add nyo ako sa aking add nyo ako sa aking ML. If you have time, ayan. Pwede nyo akong i-add. Ito guys, _aura_, ayan. Or pwede rin guys yung ura_con, ayan. Pwede rin yan. Small letter, ayan. Small letter O, _con, ayan. Yung Jiminshi, ayan, or Jiminshi sir, ayan. Si Jiminshi, si Bebe yun. Pero hindi yun nag-chat, hindi yun nag-chat. Ang mga trash talker na player, boss, magagaling lang mag-type pero sa laro, bano din tulad. Danas ko yan na trash talk yung prangko ko nung early game kasi bobo daw mag-hook pero nagulat nung nag-mid game na. Tapos MVP noted, 24 kills, 0 assist. O, diba? Oo nga, huwag kayo nagta-trash talk, pangit yun. Okay guys, ano na lang ako guys, 5 minutes more na lang ako, 5 minutes more, ayan. Yung mga hindi pa dyan nagtatamsakan, pwede kayong magtamsakan, P1 hanggang P7, pwede nyong tamsakan guys. I have 5 minutes more left, ayan. I have to end na rin, 5 minutes na lang ako guys. Baka naman. Sabi sa akin, kain daw ako bulalo para lumakas MM build prank ko. Nasubukan ko na din. Ako nung nagnana ako, alam niyo ba yung nana ko?
Yung Nana is ginawa ko build. Pero nilagyan ko ng isang, yung cooldown reduction. Yung cooldown reduction, nilagyan ko ng isa. Pero build ako. Gulat na gulat sila. Ang daming namamatay. Oo nga. Yung Nana. Ang Nana, ang gawin yung mas naaasar ang kalaban sa Nana. O, diba? Nagiging penguin sila eh. Tapos tirahin mo ng tirahin. Ang lakas ng damage. Ah, diba? Lagyan mo ng attack speed. Lagyan mo ng damage. Yung 2 damage. Tapos life steal. Ah, diba? 2 attack speed. 2 damage. Tapos, ay hindi pala. 1 attack speed. 1 life steal. 2 damage. 1 yung cooldown reduction pang mage. Ayan, ilagay nyo. Tapos, galit na galit yung Tapos nagchat-chat ako, do you hate Nana? Ay, so Adel, tuwang-tuwa. Oo. Naranasan niya yung naging penguin. Assassin prank ko. Pag ako asar na asar sa jungle, tapos bano din tulad ko, ang ginagawa ko, tinuturo ko kung nasaan ang jungle. Gaano na po kayo katagal naglalaro? Ako talaga, ang totoo guys, naglalaro ko since 2010, naglalaro ako. Pero I am not that focused on playing ML games. Kasi nga, kasi kung nagpo-focus ako, naglalaro kasi ako noon when I was in Taiwan. Ayan, naglalaro na ako noon. Since 2010 or 2009, if I am not mistaken. Ayan. Number 10, Franco, local ako, sir. Host tayo. Isang beses may nakakampi ako na Lancelot user. Mahilig din mag-trash talk. Kaya ginagawa ko, tinuro ko kung nasaan siya. Ay hindi, kapag ka mga trash talker pa lang, kapag magsisimula pa lang, alam mo na ang trash talker kasi eh. Ako ang ginagawa ko niyan kapag trash talker, lalo't nag-aagawan mag-core. Ngayon ako, nagko-core din ako. Walang pakialamanan kung yun ang emblem na gusto ko. Ayun ang yun ang gusto kong spell, di ba? Hindi ako na rin sige, lahat tayo mag-farm. Sasabayan ko kayo. Pagkatapos ng game, sabi ko, pahingi chocolate. Wow, gamer po talaga. Hindi naman po talaga, sir, matatawag na gamer kasi kapag tapos lang ng trabaho ko, naglalaro lang ako mga 1, 2. Pero matagal na akong naglalaro naman talaga. Pero hindi ko naman pinapaangat yung rank. I just don't care about rank. Ayan. Ngayon na lang naman, sir, na nag-rank naman ako. Kahit anong laro nilalaro ko. Ayan. Pag ako naasar sa core, hinihila ko yung farm. Oo nga. Hindi, ako sinasabayan ko yan ng farm. 4 in 4 months, ma'am. Legend ka yan. 5 years na ako nag-ML, sabi ni Sir Ben. Ako hindi naman talaga ako totaling focus na. As in, yung focus ko na yung laro, hindi. Ang pera ko nga sa ML is, ilan na ba ang pera ko? Magti 300,000 na yon. Binili ni Bebe at saka ng kapatid ko. Pinapakialaman yung gold. Pati yung diamond ko, isinend sa kanila. Diba? Padigit po, Sir Ben, sabi ni Kratz Gamer. Ang matagal talaga naman na laro ni Tito Ora. Hanggang 2 lang talaga. Oo nga, pa-1, 2, 4, hanggang 4, pwede pa, ayan. Pero minsan nagpapahinga na ako niyan. Di naman talaga focus masyado maglaro, ayan. Okay guys, ako, 3 minutes na lang, lahat ng hero meron na ako. Sabi ni Sir Ben, ayan. Ako hindi naman ako mahilig bumili. Same po, after work ko lang rin. Ayan. Ako 2 times lang maglaro or 4 times kada araw. Ayan. Eto si Bebe, lahat ng laro, nilalaro. Ayan. Tingnan mo, hanggang ngayon naglalaro. Mag-rest back ko later, work mode pa. Mama ng Buday TV, thank you naman po dyan sa'yo, ma'am. Dikit na ko, Kratsen, sabi ni Sir Ben.
Okay guys, 3 more minutes na lang ako guys. I'm about to end na rin. Pre, magsimula ka na dyan, pre. Ilipat po kayo guys kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Congrats kay Primong Buke sa Nanaka 13-1. Papa, buhat na tayo dito. Bye sir, ayan. Bye ma'am, bye ma'am, bye ma'am. Ayan. Lapaga na guys. Eto guys, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Joanna sa Lundaga. Mag-8 na guys, ayan. At maya-maya guys na alas 10 guys, alas 10 ng gabi, wag niyong kakalimutan yan, si Mama Adel Sulit. I-add nyo na rin yan guys sa ML nyo. Ayan, si Esmeralda lang ang sakala. Ang galing niya mag-Esmeralda. Hangang-hanga ako sa kanya. MVP yan. Oo nga. Thank you po host, keep safe. Ayan. Sir Kratz, thank you din po sa iyo. Ayan. Ilipat ko kayo guys si Ma'am Joanna sa Lundaga. Ayan na. Nakaset na yung kanyang live stream. Ayan. Hirap magsulusarang. Oo nga. Nako, di ako makapag-ML. Oo nga, sira yung kanyang iPhone. Bili ka na, mabilis na. Huwag na huwag yung guys kakalimutan yan si Mama Adel maya-mayang alas 10 ha. Marami kayong marami kayong may isla dyan kay Mama Adel. Mga yayaman ninas. Oo nga. Kaso iiwanan kayo niyan kapag kayo nag-ML sa oras niya. Trust me. Oo nga. Sorry ha. Guys, saka po yung lingkod, Duragon, nag-iiwan sa inyo ng sala ako sa game niya yan. Sige. Maya-maya pagkatapos, kakain muna ako. Nagugutom na ako. Oo nga. Ako po ang inyong lingkod guys, Uragon, nag-iiwan pa rin sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. And pagpalain sana kayo ng buong may kapal. Magandang gabi sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Uragon. Bye guys, I love you all.